Meron naman polistahan ng PCS to. That is around 5 billion. Ang nawawalang five, five pera. 5 billion? Oo, oh, oh, more or less. Uh, I'm not sure of the figure, pero yan po yung estimate. How about the death of General Wesley Barayuga? Tell us the truth about yes, that. Um, I, I don't know, sir, kung you can come up with a theory on this. But as no, no, I'm not uh, very yeah, into it, Yuri. I do not want a theory. I want the truth. Yeah, I am explaining kasi up to now, puzzle din po sa akin. After I heard the testimony of General Pinili that he talked with Yu uh, Kitain and Senator Bongo, dun ko pinagpitakpi yung sarili kong analysis on the, ano na the, dun po sa information. Because po March, when the President announced that I will assume as General Manager of PCSO si Donga Ilpo na classmate ko ay nag-text sa akin. Clarence Donga Il, who is nasa bilibid po, Mr. Chair. Nag-text siya sa akin na, O, Bok, magpipcso ka na pala. Sabi niya, ay hindi, text po, tawag po yun. Uh, magpipcso ka na pala. Gumanong? Sino, sino sabi siya? Clarence Donga Il po. Arren. Clarence? Clarence Donga Il. That time po, maraming tumatawag na classmate ko sa akin. I do not know kung saan nila kinukuha ang phone number ko. I think everybody knows my phone number during that time. He called me. Sabi niya, mag-PPSO ka na. Alam mo ba na ang board secretary niyo dyan ay involved sa drugs? Sabi ko, oh? Sabi ko, oo, tinago lang ng mga class 83 yan dyan. That's his term to me. Tapos so sabi ko, hindi ko alam yan. Sabi ko, oo, kasi yung mga, nagkwento na siya, marami na siyang kwento. So, ang ginawa ko lang, sir, I, I, I relayed it. Kina, sir. And he the name. The name of General Barayuga. Opo, sabi niya, Barayuga, kasi napang-abot daw niya po. Nagpang-abot niya po sa, nagpang-abot po sila daw sa, kung saan yung na-assign pa si General Barayuga at sa kan saan siya na-assign din noon. Nung junior officer pa siya, before siya nakulong. So what I did only sir, since I don't have the resources to validate or whatever, I just nirelay ko lang po ang info for validation. Uh, it's, it's common knowledge, Colonel Garma, that uh, you and uh, General Barayuga has some uh, altercations, di ba? No, Mr. Chair. That there's and... some uh, things that you do not agree on. No, Mr. Chair. Okay. Um, okay yun, po, anu yun? anu okay po yung friendship namin ni Sir Barayuga. We de we don't argue, we didn't argue, Mr. Chair. So you do not argue with him as far as the uh, operations of the STL is concerned? Wala po kasi siyang hand dun, board secretary po siya. He just handles yung mga board resolution, take notes of the board meeting, no decision making, Mr. Chair. So... Is it is it true that you were the one that provided the pictures of Barayuga to uh Uh, Lieutenant Colonel Mendoza. No, Mr. Chair, I did not. You did not provide any picture at all. No, no, Mr. Chair, I did not. Okay. Uh, you you mentioned uh, uh, former General Pinili. Is he there? Yes, uh, General Pinili. Will you please come over and tell us about uh, what uh, uh, Colonel Garma said? <laughs> sapagkat binanggit kanya eh so paki ano nga paki sabi nga ang iyong participation dito kung meron your honor i'm uh... former chairman of PCSO, and Sir Mossime pippinelli And I am very sad. Uh, did you take your oath yet? Have yes, Your okay, Honor. Go ahead. Go ahead. I'm very sad that uh, the former GM said that uh, my honorable classmates was involved in drugs. And uh, I hope that she is not lying because my classmate lifestyle is uh, for me uh is so simple. He has no car, he walks and after retirement he Always been employed. So during my experience with him, when he uh, prays, you still have uh, saying something here, General. But you are you're, you you are saying that you're the classmate of uh, General Barayuga? Yes. Pardon, sir? You were okay. Yes, now, sir. I'm, I'm will the classmate. Will you please, uh, General Garma? Will you please repeat what you said a moment ago when you mentioned General Pinili? Will you please repeat that so he could be able to hear what you said? Last hearing po when yes. when the chair po mentioned of meeting uh, after the death of um, General Barayuga, he mentioned of meeting Senator Bongo and Jose Kitain, and um, he also mentioned yung kanyang uh, theory. Like saying that uh, during that time daw, uh, General Barayuga is about to give evidence to, evidence daw, may hawak doon na evidence in connection with corruption against me. Yun po ang pagkaintindi ko po sa kanyang sinabi last board meeting. Well, that's ah, what last, General last, Pinili said. Opo, if you will allow me to explain po what really happened in PCSO so I could expand Go po. ahead, go ahead. Kasi po, when I was, uh, pag-assume ko po sa PCSO, Mr. Chair, that was almost a week after I sought an audience po kay PRRD. I was the one who talked to PRRD, mentioning po yung mga irregularities sa PCSO. Like, sa STL, there are waivers that were approved by the board. Ibig po sabihin, yung original na GMMRR po ng STL, pina-wave po ng board ang mga utang. Halimbawa po, halimbawa STLA may utang na 20 million dahil sinasabi daw nila nalugi sila. O sige, i na lang natin yan 20 million mo, gawin na lang natin 10, i-postdated mo na lang 'yan. Eh ito na lang 'yung bago mo GMMRR from 10 million, gawin na lang natin 8. Reduction of GMMRR po 'yon. Meron din po mga bond po na na instead na cash po ang bond, naging installment ma ganon so yun po yung naabutan ko and there are also reduction of gmmrrr na hindi pa po na cancel yung previous um uh, contract ay inimplement na po yung bagong amount na board resolution lang naman po ang na issue meron din pong implement pero walang kontrata may kontrata hindi na pirmahan may kontrata na pirmado, hindi mo alam kung sinong pumirma. So those are the irregularities po na nangyari. And kung compute mo po ina kay PCSO, I think, if I'm not mistaken, meron naman po na ng PCSO, that is around 5 billion. Ang nawawalang 5, 5 pera. Billion. 5 billion? Oh, Oo, oh, more or less. Uh, I'm not sure of the figure pero yan po yung estimate. So, I reported that to the president because bawal po yun. Na i mo, i ang cash bond installment mo, i-merge mo yung isang company, tatlong area, isang company, i-merge mo into one para sa ganun yung bond is ma-reduce instead of tatlong 15 million ay magiging isang 15 million na lang so nakatipid ka ng na 30 million. Mga ganun po yung sitwasyon noon. So, There was an during that time and i assume also may nagarnish po na 700 plus million ang TMA sa account ng PCSO na parang nawalang bula at paano nalaman ng TMA ang bank account ng PCSO sa PNB and i forgot the other bank which is a mystery hanggang na umalis ako parang walang klarong nangyari hindi namin maalam hindi namin alam kung paano nangyari nawalaan na lang yung 700 plus million sa account ng PCSO. Up to now yan, alam niya ng PCSO. I don't know kung na-account na o naibalik na ba na TMA. Nakaroon po ng case po yan. With regard sa peryahan ng bayan, pag-assume ko po, Mr. Chair, meron pong court CA decision. <laughs> CA decision instructing PCSO to, to in status ko and directing PCSO to send representatives sa draw court ng peryahan ng bayan and while mag arbitrate to resolve the issue ni PCSO and the peryahan. And pag-assume ko po, meron ng board resolution adapting the Court of Appeals decision. So that is why when I assume, sir, sabi ko, itong status ni peryahan, I think we should implement because there's a court order and the board decided to adapt pero that time po, kinasuhan na po ng periyahan si Chairman Pinili for not uh, following the CA order po. So sabi ayaw ng board na implement. So sabi ko, let us cancel then the board resolution. Para sa ganun naman, wala akong i-implement. Kasi implementor lang naman ang GM po. Ayaw po nila ipa Sabi ko, kung ayaw niya i-cancel, then I will implement. Because there's a board resolution adapting the CA decision. So, mga ganun po yung sitwasyon during that time. Nalaman po ni Presidente, kaya pinakancel niya lahat ng game. At sabi niya sa akin, ayusin niyo muna lahat yan. Magbayad mo na lahat ng STL before niyo iparesume. At Is that related to IRR. the killing of Barayuga? Mr. Chair, um, I'm... The, the president niya? directed NBI to investigate the board. In fact, there was a board meeting that Yusek Kitain instructed the board to resign. But nobody resigned. Sabi nila, wala naman daw kasalanan. So, naiwan sila sa board po. And during that time, in, NBI investigated po yung allegation of corruption. So, humingi po ng mga documents ang NBI, which I complied. And there are also documents that Sir Barayuga should also comply at isubmit nila niya sa NBI. So, yun po yung sitwasyon noon, sir, na sinasabing may corruption, may mga documents, isa-submit talaga si Sir Barayuga sa NBI, which is yun yung allegation po ng mga irregularities na nangyari po in the past, not during my time. And, last quarter of 2020, Eric Distor met me po, nag-usap kami sa Shangri-La. Kino po? Eric Destor, he was the OIC NBI during that time. Ang sabi, nang umusta siya, sabi ko, it's okay. Inaayos naman namin lahat. Sabi ko, kumusta po yung investigation nyo, kako? Ang sabi niya, tapos na daw yung investigation na ginawa nila sa PCSO. Tinanong ko, ano bang resulta? Sabi niya sa akin, lahat ng board ay tatamaan. And there are some AGMs po na involved kasi may mga napirmahan. Sa, tapos sabi ko, asan yung papel? Sinubmit ko na si Malacanang. Binigyan ko si Senator Bongo at saka ang PMS para makarating kay Presidente. So sabi ko, okay, pwede pa humingi ng result? Sabi niya, hindi pwede, confidential. Kasi may recommendation. If the palace will approve it, they will file the case. Hanggang na lang po umalis ako, wala pong nangyari. Hanggang sa nahirapan na lang ako sa PCSO, Mr. Chair, at sobrang hirap ko dahil po may mga pressure like yung Smart Info, yung joint venture na China Lat, na ako lang po ang nag -de decision at kumbinsan pati po si Director Sandra Kam ay nag nag nagkaka-intindihan kami kasi nga hindi po tama. When you talk with the, the NBI Director, was Barayuga still alive? Hindi na po, namatay Matay, na po. Namatay na siya? Opo, wala na siya.